So what's up guys? This is J for Speed of Team Palibot. Ayan, may team na kami. Kasama ko si Zeko Gara at si Naldong Gala. Today is August 29, Sunday, and time check is 5 o'clock in the morning. And guys, welcome back sa akin channel. So for today's vlog, magkano lang kami, tanggal kati ride. Ayan. So si Naldong Gala at saka ako, nakapunta na ako ng Katutubo eh. Pero ito si Zeko Gara kasama namin ngayon. Papasyal namin dito sa may Daang Katutubo. At may napanood kaming video dito sa may sa YouTube na last month may nagpunta doon si Popoy Moto yata. Parang ganun yung pangalan yung YouTube channel niya. So nakita namin, pinuntahan niya yung dulo, yung daan doon sa may ilog na nagko-connecta sa Daang Katutubo at Daang Kalikasan. So yun, doon sa video na nakita namin na parang pwede kang dumaan doon papuntang Daang Kalikasan. Actually open na yung Daang Kalikasan, kaya lang sa may Zambales Park. So yun no, sana magbukas na rin yung dito sa may mga Tarem. Kasi bukas na nga doon sa kabila sa may Santa Cruz, Zambales. Pero yun, subukan natin kung kaya natin akyatin yun, yung doon sa may ilog. Kaya abangan nyo guys, mamaya bahala lang. Tamang joyride lang naman kami, tanggal-kati lang. So yun guys, samahan nyo kami sa aming joyride kasama ang Team Palibot. Alright. A few moments later. Paano diskarte? Diretso na doon, kakain. Gusto nyo kumain muna? O sige, let's go, kain muna. Ayun o, mga Tarem, Pangasinan. Yuhuu. Yun, lutong ulam. Araw pa yun. Ayan guys, yung mga kasama natin, no? Ang kasama natin mga naka big bike. Kaya lang yung sa atin, ano lang eh, medium bike. Paangas ng mga motor, oh. Sana all. Kailan kaya ako magkakaganyan? Anong motor kaya ito? Kumari kasama tayo, kumari. Oo. Ayan, mga tropa natin, si Naldong Gala. Oh, ayan. Sama namin mga naka big bike, ayan. Oh. Ay, mga fans natin yan, nagkikibig bike lang tayo guys. Guys, dyan tayo pupunta. Tatayo din tayo guys. Siyempre hindi tayo magpapatalo sa kanila. Kumikembot-kembot po. Saan sila pupunta? Yeah guys, muna na kami. Patay tayo dyan. Nagkatotoo ang sumpa. Tanong natin. Try natin. Tara. Hello po. Good morning po. Punta lang po kami dito sa may ano. Pwede magkape? Bawal na po. Oh no! May iyo po sa Mayor. Ano po? Bawal pa po sir ngayon kasi may iyo si Mayor tapos marami po tayong cases dito. Kahit po dun sa ano? Coffee. May mga police dyan po. Sa may coffee shop? Kaya nautusan lang po yung Sige po. Isa na po sir, pag-open na po. Kailan po kaya mag-open sir? Sa 12 po? September 12. September 12 pa pala. September. Informe lang po kay Mayor kung ano po yung ano. Ito po yan ito. Ako lang sir. Ako. Ayan.
Sarado po ang Daang Katutubo. Ayan, sabi ni Kuya sa September 12 pa daw mag-open. Sige po ate. Sige po. So yun nga guys, sa September 12 pa daw siya mag-open. So may mga nakalusot kanina, kaya lang madaling araw daw sila pumunta. Kasi kanina may mga nakita akong nakamotor na galing sa loob. So na-late kami, kaya hindi kami nakapasok. Kaya uwi na lang. Epic failed. Okay lang yan, nag-enjoy naman tayo eh. Sambales tayo, tara. Sambales. Sambales, ang layo. Baka mag-lunch na sila. Sige po, thank you po. Opo. Sabi niya, ate, tinuturuan pa kami. Ay mga kasangga natin, mga kailangan naging friendly tayo sa mga government officials natin. Wala tayong magagawa. Uwi na lang. That's life. Better luck next time. Okay lang kasi tayo nakapunta na. Kaya lang ito si tropa nating Zeko Gara, hindi pa siya nakakapunta. Let's go! Daang Kalikasan! Open? Tara, try natin. Sarado? Sarado. Palipat ng drone tapos kunwari hindi bumalik, puntahan natin. Sarado pa rin po ang Daang Kalikasan. Ayan guys, update lang po. Ngunit, subalit datapwat, meron silang bagong dito. Food park, eto. Pakita ko sa inyo guys. Ito oh. Ganda oh. May bago dito. Kaya lang sarado pa. Coffee bar. Ayan. Kailan kaya magbubukas ng mga to? Dada's Choice Food Hub. Kusina ni Salsa, biryani on the go. Tapos meron din silang pizza dito. Yan, Black Cross Pizza. Recording ba ako? Yep. Tapos meron ding Siomai King. Ayan oh. Happy Snack Corner. And tsaka hot dog, corn dog. Ito Looney? Looney ba yan? Looney corn dog. Ayan oh. Anyo sa'yo. So ayan, dine-develop na nila yung dito. Ang ganda naman kasi ng view. Ayan oh. Ayan yung Daang Kalikasan. Alright, dito pa rin yung checkpoint. Sarado pa rin po ang Daang Kalikasan. Ayan oh. Ay mga nagpipictorial, hanggang dito lang sila. Dito guys, may tambayan din oh. Ito, ang ganda oh. Hindi kaya, nagpalipad na ako dyan. So pahinga muna tayo dito. Ako po. Pwede makiyo po. Ano bang ano nyo? Ginagawa mo. Famous po kasi mga yan, famous vloggers. Vlog nyo? Puro po, travel. Adventure. Oh, tayo practice. Ay, sali niya! Oh, Zeko Gara. Hello. Yes, kami po yung buminyag dito sa ni ma'am. Ayan. J4 Speed. J4 Speed, Zeko Gara, Sinaldong Gala. Yay! Ayan si ma'am. Ma'am, hello po kayo. Hello. Ano ba pangalan nyo? Si Ma'am Randy. Ayan guys. Pag pupunta kayo ng Daang Kalikasan dito, daan muna kayo dito kina ma'am. Ah, bulaluhan pala to, tsaka kambingan oh. Oh! Ayan guys, daan muna kayo dito. Napakabait ni ma'am. Ayan. Dito po yan sa may Daang Kalikasan bago kayo umakyat.
May bago po tayong subscriber, si Ma'am. Ayan. Maraming salamat po. Ayan guys, so sarado pa nga yung Daang Kalikasan. At ngayon sabi ni Ma'am, may sinuggest siya sa amin sa may Bacalat River. Dito lang yan, malapit lang dito sa may Daang Kalikasan. Ayan, maraming salamat nga pala kay Ma'am. Dito po yan sa may Amianans, Bulaluhan at Kambingan. Ayan, sa napakagandang service. Napakabait ni Ma'am. Salamat po! Let's go! Ayan. Next destination, Bacalat River. Dito lang po yan sa may mga Tarem. So meron daw kanto dito pakanan eh. Ito na yata yun. Bacalat River. Oh, may mga arrows. In 600 meters, turn right. Ganda ng view oh. Dito yung daan. Tignan ko muna yung view dito no. Continue for 1 kilometer. Tinitignan ko lang baka may daan dito. Pero dito siya. Tara. Mali, dun. Ano kaya meron sa river na to? Sabi ni Ma'am merong hanging bridge dito. Maganda daw, madami daw nagpupunta dito, mga turista. So check it out natin. Total nandito na rin naman tayo eh. Barangay Caviersan. Hindi ko siya mabasa. Explorer na naman tayo. Dora the Explorer. Wow. Nature. Layo-layo din pala. Campos Tolentino Main Road. Layo din pala. Farm Resort. Ito yung sinasabi ni ate, JK Farm Resort. Sarap ng simoy ng hangin dito. Wow. Bawal ang helmet sa bawal daw ang helmet. Bawal helmet. Ayun oh. So yun guys, nandito kami ngayon sa may Bacalat River. Yan, sarado po siya ngayon. So nakiusap kami na kahit dito lang sa may tabi ng river, kahit wag na dun sa may hanging bridge. So pumayag naman si na kuya. So tara, palipad tayong drone dito para makita natin yung river kung gaano kaganda. Ayan yung river, ayan yung Daang Kalikasan. Ayan, ayan yung Daang Kalikasan. Tapos lapitan natin yung river. Naldong Gala. Yeah. Susi mo na motor. Turn left. Ay, mga panano. Ito. Ay. Hirap. So, mahirap na, baka pag balik mo wala na. Saan dumaan yun? Ayun o, nagtitiktok na si Jaco Gara. May minute. Kaya grabe, solid. Saan ka dumaan?
Saka dumaan! Yeah. Ay, grabe yung laki ng langgam mo. Kung dumaan yun, Iba talaga yung ninja eh. grabe ka. Mahirap yung GoPro, ay tsaka yung ano, drone baka mabasa. Grabe ka, paano ka nakatawid? Ang haba kasi ng galamay mo eh. Oo, mahaba yung pan nito eh. Ay, sapatos ko. Mahirap. Baka may ibang daan naman. Yan, kumapa ka ako dyan, tapos dito. Hindi abot na ba ako? Ikaw nga, Paps? Ikaw muna. Ah. Oh man. Yun. Tapos ito po yung ilog. Ha, basa na yung sapatos ko. Thank you. Sana maligo, oh, pwede. Sarap maligo no? Kaya lang bawal daw maligo eh. Pre, sarap ng tubig, oh. Sariwa. Fresh na fresh, galing bundok eh. Pwede na pwede. Oo nga no. Ang linaw oh. So ayun guys, maraming salamat sa panonood sa aming walang kwentang vlog. At sana nag-enjoy kayo. Kasi kami, nag-enjoy kami. Yun nga guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman pwedeng pag-subscribe na guys, like and share, and pahit na rin yung bell notification button. Yan, napakalaking tulong sa amin yan guys, para sa aming channel. Yan, maraming salamat again sa inyong panonood. Ride safe always, iwasang maging tae. Tae.